Hagbayon. Ang katana ay kidlat na gumuhit sa isip at naghunos na unos ang dayaray at diwa. Ito ang awit ng gunita sa maysaran, di malunod sa sulob ng paglimot. Aninag pa sa retina ang dugong sumahangin at ang abrasa ng ulan at sugat. Pumipintig ang puot ng tula sa kimono. Bawat hakbang ay sukat ng lagot na hininga at tugma ng putol na ungol. May hiwa ng samuray ang himig ng sino. Batid ng lahat ang naganap noong araw. Tuhog ng rubdob ng katana ang mga isla Pasipiko at tinapyas ang sumagang sa dibdib ng aso. Ngunit nilamon marahil ni Bakunawa kasama ng buwan ang liwanag ng gulita sa gabing yaon. Payapa noon ang alamis sa lupain ng ibalong at wala pang digma. At madilim sa alaala ng madla ang makatang nipon, kahit dumating siyang sumisilyab ang titig sa haraya. Matalas ang memorya ng kanyang dila at nakapananalamin ang katutubong wika ng Iriga, Nabwa, Baaw at Buhi. Espiya siyang may rosas ang bibig, umuhugot ng masasamyong talinghaga sa mga parang at libis. Bawat haiku at tangka ay may bagwis na inililipad maging maririlag na balyana. Bawat imahen ay dagitab na pumapaslang sa mga asbo, onglo at kapingis sa guni-guni ng mga paslit. At minsan niyang nasumpungan ang isang daragang magayon. Agad siyang nabatubalani sa birheng halimuyak, matitimping halakhak, umiiwas na tingin at titig na dumuduyan at tumutusok sa kanyang panig. Inakyat niya ang bundok ng kagandahan at inililis ang ulap na nakabalabal dito. Tumambad ang mga musmus na utong at tumirik ang araw sa kanyang ulirat. Ngunit kinailangang umalis ng makatang samuray. Isang umaga, habang siya'y lumalangoy sa daloy ng tensus at karate, urigaming lumutang ang suntok ng lingkato. Ninais niyang bungkaling animo bonsai ang ugat ng kanyang pinagmulan at itanim ito sa mga kadlagan at sabana ng Banaw. Ngunit isang araw, siya ay sumisid na tabyos sa lalim ng limot at nag-iwan lamang ng papel na ibon at katana sa pintuan ng dilag na iniibig. Lumipas ang panahon ay sumilip ang saldang sa isang hagbayon. Ang kanyang isip ay yawa ng matilamsik na rawit-dawit at tigsik. Taglay ng kanyang kamao at bisig ang bilis na nakapangahabol ng aniningal at kulanapnit kapag kidlat lamang ang katunggali ng dilim. Nagsanay siya ng rinampo sa kasukalan ng ilyan at sinalo ang basbas ng sundang sa isarog. Ang kindin niya ang tatak ng remontado at simaron at kakatuwang bibig niya'y burabod ng burak at talino ni Gugura. Magamat siya'y may kakaibang tikas, liwanag ng balat at mga matang animoy isang guhit ng talim. At sa kanyang dibdib at palad, rimpos ang luma ngunit kumikintab na katana. Samantala'y ginagambala ng balak laot ang sirangan. Pilit binabali ang gunita ng mga halaman at kawayan sa mga barako. Sumisipol at tumidila ng banyuhay sa mga geisha at hakama. Malaon nang iniwan ng mga samuray ang kanilang mga kabayo at pinakilyab ang talas ng isip sa bushido ng kuryente at gasolina. At parang mga anak ng Atlantis na nabantayog sila rito. Hanggang kamigasing sumibad ang balitang waray itlog na nabasag ang baluti ng Pearl Harbor. Umagting ang mga makabagong shogun sa San Sinukob at nagbalik ang makatang samuray na alumpit ang budhi sa dahas ng bayoneta at punglo. Asbo at kapingis ang kanyang talim na sumasaklot ng mga sanggol at babae. Hindi niya hinanap ang dating kasintahan. Tanging mga nakasuot ng bayong ang kanyang kapanalig hanggang magkatagpo sila ng hagbayon. Hindi na ikubli ng ulan ang pamilyar na tindig at titig na sumakmal sa kanyang isip at dibdib. Hindi maitatatwang kaharap niya'y isang katutubong mandirigma, isang kabataang girilya na bihasa sa disiplina ng sundang at sipa. Subalit ang katana ay kidlat na gumuhit sa alaala. At nabuwal ang samuray, napugot ang hininga.